Hello, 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 hello. Ayan. Guys, maaga tayo. Maaga tayo ngayon aalis kasi ang unang gagawin natin ay maintenance. So, alas 9 ng umaga, maintenance ang una nating gagawin. Bali, bibili ako ng gulong, 4 na gulong ng sasakyan. Pagkatapos ko mapakabit ang gulong na bago, change oil. Yan. Sa change oil na naman. So magkaibang lugar yan. Siguro makauwi ako mga 2 o'clock o depende. Yan. Yan ang unahin natin na gawain ngayon sa araw na ito. Ngayong Sabado. Yan. So guys, samahan nyo ako. So, hindi ko pala na-play yun. Ang ganda sana yun. May biglang nag-cut sa akin. Hindi ko pala na-play. Ganda sana yung nakuha ko ba. Muntik-muntikan kami nagkabanggaan eh. Hindi ko pala na-i-play. Sayang, sana lang yun, ebidensya ko yun sa kanya kung natamaan ako. Galing siya sa corner eh. Dire-diretso lang siya, hindi man lang siya huminto. Pasok si diretso. Parating ako. Loko talaga. Hindi man yun Saudi. Siya pang matapang. Loko talaga. Natin yung mga ganun yung mga ganyang mindset, yung mga taong ganun, nakakasira lang yan ng diskarte. Tuloy lang ang trabaho hanggat hindi ka man natamaan kung matamaan nga man, bahala na rin yung bahala na yung batas trapiko. Pero kung wala naman, biyaan yan. Kanila kasi ang sasakyan parang wala lang wala namang value to dito sa kanila. Hindi man ito mahalaga sa nilang sasakyan. Kunwari lang na yan kumbaga mahal na mahal nila yung mga sasakyan nila. Hindi, sa totoo lang. Saan ka kakita Mercedes pinang drifting? Binabangga lang. Mga BMW sa ibang bansa yan ingat na ingat ang mga tao niyan. Dito na ano lang, binaglalaruan lang mga sasakyan dito. Buti pa nga sa atin bisikleta iniingatan No stranger to
tayo, bata tayo. There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. Around it. I need to fight. I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see. Ganda kayo, maaga pa, di matraffic. Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid if I let go Atay. of this rage, am I completely betrayed? Kamirahan yata ako. Something I can't forget. My heart 100 lang, ito matakbo ako ng 106. but you Yari. keep on forgiving. Maaga pa kasi, na-stress na eh. Oh, admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I completely Nakaharap talaga sa akin yun. betrayed? Dali na naman, Manoy. 300. My love, Sas. Alam niyo bang 300 real? Magkano na yan sa atin? 4 mil. the pride 4,000 yun. is hard 1 week na kainan. to Ng isang pamilya, ng isang buong pamilya. Wow. find. Goodbye. Real. Oh. Ano na lang nangyari? 3 buwan yan sweldo. 1.5 po siya. Ako. Siyempre, hindi naman ikalta sa iyo ng diretso ng boss mo. Baka makipaghati rin ang boss mo. May mga mabait na amo eh. Yung iba, sila na lang mag-share na yan. Pero karamihan, yung babae talaga yan is ikaw. Ikaw ng driver. Ano lang makatagpo ka ng amo din na ubot ng kuripot, magulang sa lahat. Ayaw magugulangan. Ganun yun. Ikaw talaga ang mag-suffer lahat yan. So, kawawa ka. So guys, nandito na tayo sa Bata. Sa Filipino community na tinatawag natin. Dito mararami tayo dito makikita ang mga kababayan. Nagtatrabaho, namamasyal. Ang iba pumupunta lang dito para makakain ng Filipino food. Marami kasi dito ng restaurant eh. May Pinoy restaurant, Kamayan, lahat dito. Maraming masasarap na pagkain dito. Minsan ako nakain ako sa Kamayan, pero ngayon nag-iwas ako sa mga oil. Guys, hindi na ako nakain basta-basta. Kung may makita ako na may gulay, yung mga ginataan na gulay o ginataang isda, yun lang ang kakainin ko. Maliban doon, wala na. Matagal mag-go. As in, dahil na sasakyan sa likod oh. Yan na, nag-green na.
wala na akong mapagpistuhan kasi lahat ng kanilang location nila listado na ba. Ang ginagawa nila, tinatago nila yung maliit na kamera na hindi mapansin ng driver. Hindi mapansin ng driver. Yun. Yan, andito na tayo guys. Bata na to. Ito na talaga yung I'm so tired. community. So, oops. Magkatamaan tayo. Yan. Dito na mga kababayan natin. Marami dito. Yan sa kabilang banda na yun guys. Doon yung renewhan ng passport. Doon ka magpaparenew ng passport. Mali din to. Kumaliwa. Dibasa si Manoy kasi nag-drive. Yan ang magagawa natin. Sige, sigawan mo yan. Matanda na Saudi yan. Yari ka. Pagpasensiyahan mo na lang. Oh, ayan oh, maraming giniginaw dito. Nagpapainit-init sila sa araw, nagpapatama sila sa araw yung mga ibang lahi. Pakistan, India. Kasi sobrang lamig guys. Ako nga nandito sa loob sa sasakyan no, walang nakabukas na bintana. Ayan oh, mag-asawa sa kabayan na malingki na. Yan. Marami dito Pilipino. So ako tatawid pa ako doon kasi nandun yung ano ng tire. Mamaya pupunta din ako dito. Bibili ako ng mga tinapay. Masarap ditong tinapay sa Manila Plaza banda eh. Guys, may Manila Plaza dito ha, Manila Plaza. Ano yan? Building talaga yan, ang pangalan Manila Plaza. Dito na naman, mga itik na naman to. Pero may mga Pilipino, lalo. Ayan. So dito na tayo. Ayan ang tire na, dami yung tire dito. Tingnan natin. Kasi ang instruction ng bus ko, kailangan bago talagang bilihin. Hindi yung ano na mga 6 na buwan na, 7 buwan, 8 buwan. Yan. Hindi ganun. So, guys, on way dito. Kaya, hindi tayo dito basta-basta maka-park. Kasi ipaparigger tayo nila kung hindi tayo magsumunod sa ano. Hanap tayo ng Goodyear talaga na ano. Kung wala dito guys, lipat tayo sa Sulaimanya. Yokohama. Dito guys, pagpilian natin. Hancock, may Yokohama,
Mamno hina, mamno. Taro hina, mamno. Yan, didiretso siya. Sabihan ko siyang mamno, ano? Bawal, one way. Yun ang ibig ko sabihin. So dito wala. Baka lilipat ako ng ano. Ayun, may Goodyear ako nakita. Ayun, Goodyear. So guys, ayan, Goodyear. Puro Goodyear lahat talaga to. May Michelin din. Halo. Assalamualaikum. في Goodyear كبر أصلا جديد طريق إيش كلام 2020 ها 2020 21 لا 20 عدو ما يجي 20 إيش طريق شهر 5 لا كله كذا Goodyear اصلا Goodyear لا في الحين 20 طريق طريق 25 ولا ديسمبر صار كم؟ ديسمبر صار طريق 25 25 اسبوع إيه. ما يجي 25 لا في الحين وين السنة؟ بابا كلام أنا كده بابا كلام أنا اصلا وقتها ما يجي يجي كله في شهر 4 5 هذا شهر 5 معناه كم اسبوع 20 اسبوع Ay, so wala guys, maghanap tayo. Ano tayo sa iba? Pinigilan pa ako. Sandali. Gagawa talaga yan sila ng paraan. Kasi manghihinayang yan sila, bibihira sila makakita ng customer eh. Eh, 4 kailangan ko eh. Biruin mo yan, malaking pera yan.